Welcome back sa aking channel. So recently nakapanood ako ng video kung paano pumatay ng daga sa pinakamurang paraan. Hindi mo na kailangan bumili ng mga vacuuming ng iba't ibang klaseng pampatay ng daga. So ito lang siya. Mixture lang siya ng all-purpose flour, baking soda, at saka ng asukal. So, mix equal parts lang, tapos kuha ka ng mga ganitong klaseng takip ng plastic. Pwedeng bakal, pwedeng plastic. Tapos, ikalat mo lang siya dun sa mga lugar na may naririnig kang daga. So, ito kasing baking soda, walang kakayahan yung daga na umutot o dumighay. So, pag kinain nila to, lolobo yung tiyan nila hanggang sa mamatay na sila. Okay, so itong all-purpose flour naman, hilig din ng mga daga yan. Pwede rin corn flour. Gusto nila yung mga asukal para maamoy nila yan. So ito lang tatlong ingredients para makagawa ng yung homemade rat poison o pamatay ng daga. So may mga video din ako dyan na paggamit ng iba't ibang trap. Meron akong nagamit na glue trap. Meron akong nagamit na maliit na trap. Meron din malaking trap. Kakahuli ko lang nung isang araw ng tig-isa. So ngayon susubukan ko itong recipe na ito kung uubra nga siya. Ayan. Baking soda, all-purpose flour, at asukal. Then titignan ko kung meron pa ako maririnig na mga tunog ng daga sa bubong kasi may naririnig ako sa kisame, mga nagtatakbuhan. Yan. Although nakahuli na ako ng tatlong malaking daga, meron pa ako naririnig na isa pa. So tignan natin kung uubra to. And sana makatulong para sa inyo. Murang-mura lang to. Mura lang ang baking soda. Pwede nyo gamitin din sa pagluluto to. Ito rin. Kesa bumili ka pa ng mga glue trap, meron ako nabiling glue trap na hindi gumagana. So ito talaga effective daw to. Try natin to. Para maubos na itong daga dito sa aming tahanan. Kasi may mga tae-tae ng daga yung kulay itim. Pag may nakita kang gano'n yung maliliit, ibig sabihin na may daga kayo sa bahay. At ingat din ka sa mga virus, sa mga sakit na dala ng daga. Tsaka naninira ito ng mga libro, ng mga damit, at kung ano-ano pa at kung saan-saan sila sumusuksok. So ito ang iyong rat poison DIY. Leave a like and please subscribe to my channel and thanks for watching.